Higit 129 million pesos na halaga ng mga abandonadong sigarilyo ang winasak ng Bureau of Customs Port of Subic matapos i-dispose ang 3 container na naglalaman ng higit kumulang sa 3,000 kahon ng iba't ibang brand ng sigarilyo. Isinagawa ang disposal mula July 28 hanggang August 3 sa Legacy 88 Recyclable Materials Collection Services sa Santa Maria, Bulacan. Ito ang accredited disposal facility ng Port of Subic kung saan dumaan sa proseso ng shredding at pyrolysis ang mga sigarilyo upang tuluyang hindi na magamit. Bilang bahagi ng pagsusulong ng transparency at accountability, ini-livestream din sa official YouTube channel ng Port of Subic ang aktwal na pagsira sa mga produkto. Ang 3 naturang kargamento ay kabilang lamang sa 10 container ng abandonadong sigarilyo na nakatakda ring i-dispose at may kabuuang halaga na aabot sa 413 million pesos. Patuloy ang proseso para sa natitirang 7 container, alinsunod sa mga itinakdang pamamaraan at koordinasyon ng mga kaukulang komite at accredited disposal facilities. Kasama si Noel Celeste, Angelica Cara, CLTV 36 News.